Susulong na inginin ng Commission on Elections o COMELEC ing mangamit ng karalang Register Anywhere Program o RAP para kayang mas mabilis ang magrehistro ra ring botante. Metong yung one-stop shop ing RAP amami options karang bisang magboto ang magrehistro no karing laman kasalukuyang manoknangan. Pauli na nini, mas masaguli na kano ing voters registration para kang 2025 national and local elections. Ito po yung kung wari po, taga Mindanao kayo and you want to register po sa Mindanao, hindi nyo na po kailangan pumunta ng Mindanao para magparehistro. Mm-hmm. Pwede po kayong pumunta sa local COMELEC office. Yung mga participants po dito, yung mga capital towns and cities ng provinces. For example, in Pampanga, we have two po, yung San Fernando and Angeles, yung mga HUCs, kasama din po yun. So pwede pong pumunta sa opisina ng COMELEC ng election officer ng San Fernando, for example, and magdala lang po ng ID, no? Magdala ng ID, katunayan na rehistrado siyang botante, for example, ng Mindanao, and re-rehistro namin siya dito sa San Fernando. Kung kahit na residente siya ng Mindanao, kung magpaparehistro po siya ng Mindanao, hindi na po siya kailangan pumunta ng Mindanao. Makasadyaya namang midaon RAP activity in COMELEC San Fernando, King Robinson Star Mills, Pampanga, King April 1 hanggang April 6, 9 a.m. to 4:30 p.m. Makasara naman ang opisina na ng COMELEC San Fernando ngayon March 28 hanggang March 30. Antimong kapag masosyang kay Monday, Thursday, Good Friday at Black Saturday. Kaya rin na ning Maleldo, malyari na pamurin magrehistro ng eligible registrants manibat Lunes hanggang Sabado 8 a.m. to 5 p.m. Kaya September 30, 2024 ang last day na ng voters registration. Kaya ba ka rin malyaring parehistro ng 18 anyos karas na ng election kay May 12, 2025. Manoknangan ng at least 1 year kati Pilipinas, ampong at least 6 months kang balen o syudad nung nukarinda balak magboto. Samantala, king meging interview ng City of San Fernando Election Officer Jun Giao king programang talakayan ng RW 95.1 FM, pasibayo ng pega nakakaring memale ng ulagana ng pamagboto. Yes, very important po magparehistro yung mga kababayan natin, lalo na yung mga sa youth, para ma-empower natin sila na pag-participate sa nation building natin. Unang-una po, hindi naman po it's a privilege po na makaboto yung isang mamamayan sa kanilang mga namumuno. Dito sa Pilipinas, isa po tayo sa mga lucky na ini-elect natin yung mga namumuno sa atin. Sa ibang countries po naman hindi naman po nila nagagawa yun. So it's important for them to register and to participate in the elections. Basiking datos na ng COMELEC San Fernando, meras no kin 2,291 ding bilang na rin peparehistro as of March 5, kabang may gitnong 93,000 ding new registrants king Central Luzon as of March 1. Ako, Inke Koy Talaswiyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.